Hello guys, welcome back in my channel. And ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin or paano mag-frame ng photo frame na gawa sa framing or gawa sa kahoy na frame or such as like ganitong molding. Ayan. So, ngayong araw na ito yung gagawin natin. Ito yung frame, ito yung i-frame natin. So basic nating tools is ginagamit natin is syempre kailangan mayroon tayong tape measure, cutter, tacker, at syempre kung yung glass nyo is kayo yung magkakat, kailangan din kayo ng glass cutter at saka brush para magiging malinis yung ano nyo, workstation nyo dito. Yan, iba is screw. So katapusan na to, plies, ano to, tigib ang tawag dito sa Tagalog, sa tigib. So syempre kailangan natin ng mighty band. Yan, mayroon na tayong stock dito, kasi kailangan to. At syempre kailangan din natin ng craft tape. Ito. Yan. Kailangan tayong craft tape. So, tagal ko na ginagamit to. Yung brand niya is Croco. Okay. So, simulan natin. So, ito yung molding na gagamitin natin para pang frame doon. So, syempre ikakat natin yan. Tago muna natin to kasi baka mahulog. Okay, so ngayon ito ikakat natin, but before we cut it kailangan so nga pala kailangan rin pala natin ng miter saw. Ito yung tinatawag na miter saw. Ito yung pangkat nito para eksaktong 90 degrees yung angle niya. So 45 degrees. Ito 45 degrees. So kailangan 45 degrees para pag eskwalado siya. So kailangan natin ng miter saw. Okay.
guys, so nahuman lagi no og frame. So pasensya na mo sa pormahan kay mura og kan ba tawag og kanang messy hair. So messy hair ta karon. So muna guys, so nakita ninyo ang process sa pag mag-frame. So ikaw diha pa-frame na. Okay, salamat. Enjoy.